Ngayong hapon, kanatutunan mga kaigsunan o mga kinaan. Okay. Akong pangutana. Andam na ba ka, Mr. Sino, sa pangutana, sa pagdumag sa pangutana? Yes or no? Dili ko mahilom kung di ko andam. Matod nimo, si Kristo nagtukod og iglesia. Nagsulat ang inyong libro na si Kristo wa nagtukod og simbahan. Kinsay makako ninyong ba? Ikaw ang nagsulat sa pare. Falso argumento usbang pangutana. Okay. Matod nimo, si Kristo nagtukod og iglesia. Ang inyong librong sinulat sa pare na tunay imprimatur, si Kristo wa nagtukod og simbahan. Kinsay makakak ninyong ba? Ikaw ang pare. Nabungon man sila itong katbang. Ang akong gingon, falso argumento usaba ang pangutana. Wa ko niingon nga balika ang pangutana. Falso gani! Ang gigamit ni mong dokumento dili standard! Okay, salamat. No, salamat. Point of order, Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Mr. Moderator, point of order. Point of order, Mr. Moderator. Point of order, Mr. Moderator. Sabi ko tagagay na standard difference gamiton. Kani siya, notebook ni. Wala pa kumuman. Notebook siya nga doon na imprimatur. Kanya ang disino, ang yung reference siya, ang result ni sa standard. No, dili sir. Nga naman, kaya ang standard. Ako asam na huwag anong kawin sir ha. Ano na tingali? Sir. No, sir. Sundo na to ang reglamento sa tawag ining debate. Standard reference books are resources used for quick information retrieval and overview of the subject, including dictionaries, encyclopedias, atlases, handbooks available in print or digital formats. Wala ilabot na! Ay, kayag-yaga man ang inyo. Hindi ka magalis eh, hindi mo maguman. So, i-proceed na lang na ipumutanan ni mo, i-out mo sa tanan, kaya kung nagdibatihan tanan, kasi kung isakto proceed, ang isino na dili standard. So, line question na lang. Okay. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.